tayo ng mi goreng. noodles. Egg, Quail eggs. chicken sausage, Chicken sausage. dynamite, Dynamite. at saka mayo tit. Yan. Kain na po Kain na po tayo. Dahil di tayo marunong mag-chopstick. Magkakamay kami. Then, Magkakamay kami. Ayan. May meron pa kami tinidor. Oo. Siyempre, alam mo naman. Diba? Kumusta po kayo, mga ka-foodie B? Kumusta Oo na nga, po mga kayo? kapudipi. Alam nyo kanina, guys, pumunta kami ng palengke. Na ako Ano? oras na gising ko kanina, 4. Tapos, nakapunta kami sa palengke 4:30 kasi naglakad kami, walang sasakyan. Tapos, napakahaba ng pila. Sa 4:30 na yon, pang 10 pa kami doon. Kasi marami na yung nakapila. Hindi kasi niya ako kasama kanina, natulog ako. Oo. Masarap yung tulog nito. Tsaka bawal lang kasi yung yung lumalabas ng bahay. Isang quarantine pass, isang tao lang. Tapos guys, yung sa mga kababayan natin nagtitinda dun sa huwag naman po tayong mananamantala kasi wala naman po tayong trabaho. Oo nga. Kasi napakataas ng presyo. Tulad kanina, yung mga gulay kanina, yung 500, ilang gulay lang yun. Tapos, doon naman sa grocery, wala na masyadong laman. Sarap. Sa mga kababayan natin, kung wala naman po kayong bibilin, huwag na po tayong habilo sa mga Madaming tao. Oo. Para yung mga ibang Nakakapamili. Mm-mm. Makakapamili. Bakit alam mo yan? Ano? Nano ka ba ni Duterte? Ay, Duterte. Tapos nung nakauwi kami, 7 a.m. na. Naglakad lang kayo? Ang hirap na talagang mamalengke ngayon, diba? Na, ang haba ng pila. Gigising ka nga naman ng maaga, pero aabutin ka pa rin ng late. Sa sobrang haba ng pila. Tapos, yung pa nagtitinda. Hindi ka agad nagbubukas. Di sila Kaagad nagbubukas. Kaya, ang dami namin kaninang pumila sa Sabi mo kanina may nakita ka. Madaling araw guys, mayroon ako nakitang gwapo lalaki. Ayun na. Tatlo ka dyan. Sulit naman pala yung pag-gising mo Oo, ng maaga. sulit na sulit. Kaya kayo guys, kung gusto nyo makakita ng gwapo, gumising kayo na maaga. Doon sila naglalabasan. Takot sila mabilad. Oo. Ngayon, kung ayaw yung makakita ng gwapo, matulog na lang kayo. Tingnan mo siya. Siya nakakita ng gwapo. Okay lang. At least masaya ka naman. Masaya na din ako. Alam niyo, pagka-uwi niya, habang ginagawa namin ito yung mga dynamites, kinikilig siya habang kinukwento. Siyempre, ikaw naman makakakita ng gwapo, hindi ka kikilig. Nahulog nga yung panty ko. Wow. Ay, tara. Panty. Kasi walang garter. Ikaw naman. Hindi pa tapos. Sarap naman pala itong mi goreng na to eh. Kailangan na natin matutunan na mag-chopstick. Oo. Ang hirap kasi. Anghang?
Ayun o guys, nakikita yun. Meron siyang cheese. Tsaka ano, corn beef. Oh, dalawang klase yung ginawa Oo, namin. dalawang na klase. Dynamite. Yung isa, ham and cheese. Yung isa naman, meron siyang corned beef, tsaka cheese. Di ba yung iba guys, linalagay nila giniling na baboy. Oo. Dahil mahirap yung baboy. Dahil di kami nakabili ng Baboy. baboy, Corned beef na lang. baka. Corned beef. Baka. Corned beef nga eh. Baka nga. Basta yun. Kasi yung yung corn beef nasa lata, yung baka. Hindi na nga. Sarap. Corned beef, tsaka Cheese. cheese. Sarap. Tignan mo to. Susili na to. Dati, mura lang. Ngayon, mahal na. Guys, dahil nakakita siya ng gwapo. Blooming, di ba? Hindi naman ako mag-iikaw ng ganito kahaba. Tingnan nyo naman. Aha. Dami. Napakasarap na ano. Sarap na ito, no? Yan. Yung ano, dynamite. Tapos yung mga isda, napakamahal din. Sa lahat po nating mga kababayan, sana wag naman po kayong magano ng mga ano. Nang, Yung mga ano nila, bilihin, napakataas. Sana wag sila mag-ano. wag po kayong mananamantala. Oo. Kasi nganguti ako. Ngungu ako. Ngungu ako, guys. Kaya yung ibang, ano, sinasabi ko, siya yung nagda-translate. Oo, translate. Kasi ngungu ako. Naka-brace. Meron akong biyak dito. Hindi lang, tinatakpan ko lang sa makeup. Hindi po na ako. Tingnan yung tuwan-tuwan na siya. Hindi, naka-brace kasi hindi lang halata. Yung brace, ano. Pero nakakainip din sa bahay, no? Ako naboboring na ako sa bahay kahit mayroon akong ginagawa. Boring pa rin ako. Pumunta ka sa ano. Han, Di ba marami ka pang hindi napuntan sa bahay nyo? sa bahay namin? Saan ako pupunta? Tingnan mo yung mga nagtitiktok. Natutulog na sila sa ano, CR. Kasi sabi ni Duterte, Ano? yung hindi tayo makalabas, marami pa tayong mapapasyalan sa ano natin, sa bahay. Ang sarap kaya sa pakiramdam yung nakalaya ka. So, kasi hindi ka nagising na maaga. Ang aga kayo. Sana nag-jogging tayo.
Bawal yun. Hindi. Bawal, di ba? Doon ka na lang sana sa labas. Huwag ka nang pumasok. Ano gagawin niyo kung driver? Hindi. Parang sunog, ano lang po to? Cheese. Oo. Masarap yung sili ni ate. Hindi masyadong ano. Manghang. Mm-mm. Pero dati, di ba, ang mahal-mahal ng sili? Oo. Yung ano, kulay pula. Ito din. Yan din. Mm-mm. Napakamahal naman yan. Hindi kasi ilan araw na akong nagkikrave ng Dynamite. Gusto ko talagang kumain ng Dynamite. Kaya, nagpabili ako kanina sa kanya. Sabi ko, bumili ka ng sili. Ginawa namin, ang dami namin nagawa. Oh, sa ano, 50 pesos yan. 1 kilo, di ba? 100, 1 kilo. Pwede na. 50 pesos kalahati. Mahal pa rin yun. Oo, ngayon. Ilang piraso lang yung 50 pesos. Dati isang piraso lang. 53 pesos. Yung dati. Sarap. Napakahangang nito. Mamaya yan. Kapag nag-CR ako yan. Lagot yung ano ko niyan. Ayaw ka na, sinipon na ako. Ano mo? Ay, ako yan. Ayaw mo? Gusto mo yan? Meron na kasi ano, lasa naman. Gusto mo yan? Huwag lang. Manghang. Alam mo naman sa akin. Di ba guys, Bicolana siya? O, takot na siya ngayon sa ano, sili. Hindi naman sa takot. Acidic kasi ako. Ay, acidic ka. Ano yun? Ang doktor ko wala sinasabi na acidic ako. Okay, panonoodin na lang kita. Favorite ko yan. Yung pansit. Oo, kaya niya ubusin to. Okay, Napakaano. okay, kaya mo yan. Ubusin mo yan. Pinaubos niya sa akin, no? Total, maganda ka naman ngayon. Tsaka maganda yung araw mo. Dahil meron ako nakakita ng gwapo, Gwapo, ubusin mo ubusin yan. ko yan. Tama, tama, di ba? Ay, yan. Yan. Gusto ko kasi yung ano, Miguel, totoo. ngayon ko lang natikman, masarap. Masarap naman. Ang gusto ko talaga, pansit canton. Ayan. Tsaka diba, ang hirap na talagang makapamili ng ano. Kailangan talagang magtipid ngayon, no? Hindi ka pa nga sure sa ano, lockdown na ano, April 14. Hindi pa tayo sure. E-extend pa daw. Kasi hindi mo naman malalaman kung talagang maalis na talaga yung Virus. virus na yan. Diba? Kaya sa ano, ay marami niyan walang ano ngayon, graduation. Diba? Wala nga. Oh, Tsaka Holy Week wala. oo. Manood na lang tayo ng TV. Meron kaso, ano lang, hindi Sa tayo TV pwede lang. mag-visit sa mga ano lang. Kung maglilay-lilay na lang tayo sa bahay. Sa bahay na lang po tayo magstay. May Holy Week kaso, hindi na kagaya ng dati na namamasyal, bawat church, di ba? Ngayon hindi na. Naubos namin. Sa bahay na lang tayo magdasal. Wala nang lalabas.
sundin na lang po natin gusto ng ng gobyerno natin para malampasan na natin yung COVID-19 na virus na yan. Para naman sa ano yun, sa atin naman yun. Para sa atin lahat. Mm-mm. Diba? Para maging normal na yung buhay natin. No? Nakakamiss na yung normal na ginagawa natin. Pumupunta sa mall, gano'n, namamalengke ng normal, nakakapamili ka, gano'n. Ngayon hindi na, limitado talaga. Sobra. Tsaka nakakatakot, diba? Paalam na tayo. Maraming salamat po. Please don't forget to like, share, and subscribe. Salamat!